nating lilipad na sila. Yan, bali na una na isang kalapati natin. Ayan na sila mga kalapatids. Yan, hinahuli yung isa. Mga kalapatids at welcome back again mga kalapatids dito sa Chef Pilog TV Puro. At nga mga kalapatids, ngayong umaga ay magsiself-toss tayo ng kalapati natin. Bali, malapit lang tayo magsiself-toss. Susubukan natin yung mga bago nating panglaban, yung mga YB natin. Tatry na natin na self-toss ng malapit lang dahil nga bawal tayong lumabas ng malayo. And nakaready na rin mga kalapatids yung mga kalapati natin. Ayun, nasa training box na sila. Tinagay lang natin mga kalapatids yung mga YB natin na hindi pa natin na totos. Ayun sila mga kalapatids. Bali, walo yung YB na itotos natin ngayong umaga. Ayun nga mga kalapatids, sisimulan natin yung pagtutos sa kanila. Mga kalapatids, kukunin na natin yung training box natin dahil nga linagay na natin yung mga YB na itutos natin ngayon. Ito na sila. Ayan, naiwan yung mga kalapati natin na batcher na sa atin. Ayan, naglilimlim pa rin yung hen, yung asawa ni Damulang. Bali, hindi pa nga tayo nagpapakain ngayon mga kalapatids dahil nga magtutos muna tayo ng mga kalapati natin. Bali, doon tayo mga kalapatids magtutos. Diyan lang sa harapan ng bahay natin. Doon lang tayo sa malapit sa may playa tayo magtutos sa mga kalapatids. And dahil nga bawal tayong lumayo ngayon, dyan lang tayo magtutos sa malapit. Subukan lang natin kung maganda yung lipad nila dito sa loft natin. Ayan nga mga kalapatids, baba na tayo sa baba para matutos na natin yung kalapati natin. Ayan, ready na sila. Ayan, napakaganda ng panahon ngayon mga kalapatids. Yung location natin dito. Ayan. Yan yung playa. Ayan. May binilad na rin tayo tuyo mga kalapatids. Ayan. Ayan. Isasarado lang natin mga kalapatids yung pinaka pintuan ng loft natin. Pero naka-open naman yung viewing area natin mga kalapatids. At i-open na rin natin yung pinaka trapdoor natin para pagpasok nila, dire-diretso sila dito mga kalapatids. Ayan nga mga kalapatids, baba na tayo. Tala na natin yung mga kalapati natin na mga YB para masanay sila. Ayan, baba na tayo sa baba mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, ayan, baba na tayo. Bali, 8 silang kalapati. Susubukan natin na itos dyan sa malapit lang. Yan sila. Lalabas na tayo mga kalapatids. A few moments later. Mga kalapatids, bali nandito na tayo sa location natin. Pupunta lang tayo doon mga kalapatids sa malayo-layo. Yan, pwede naman tayo dito mga kalapatids lumabas. Dahil nga malapit naman to sa bahay natin. Bali, ayun lang yung pinaka-loft natin mga kalapatids. Ayun lang sa malapit. Yan, dito lang tayo mag-self-toss ng mga YB natin. Dahil nga first time nila na i-self-toss ng malapit lang dahil nga bawal tayong lumayo. Yan, yung mga kalapatids yung mga kalapati natin. Bali dito tayo magpapakawala sa kanila dito sa pinakadulo para kahit paano malayo-layo yung papakawala natin sa kanila. Ayan mga kalapatids yung kalapati natin. Titingnan natin mga kalapatids kung makakabalik pa sila kahit malapit lang. Yan nga first time nila na itos ng ganitong kalapit. Yan mga kalapatids. Dito natin papawalan. Marami rin mga kalapatids na nagpapalock fly ng kalapati ngayong umaga. Ayun mga kalapatids. Yan, sana hindi sila sumama doon. Ayan, pipili lang tayo mga kalapatids ng lugar na pagsiself-tossan natin. Ayan, nalito na yung mga kalapati natin.
Dito natin sila papakawalan mga kalapatids. Dito banda. Pahingayin muna natin sila. Yan mga kalapatids. Yan sila mga kalapatids. Pahingayin muna natin ng 5 minuto bago natin sila pakawalan para masanay sila. Kung sakaling iseltos natin sila uli sa mga malalayo na, pag naging okay na yung pwede na tayo mag-seltos kahit saan. Yan yung mga warriors natin, yung mga YB natin. Yan sila. Yung mga kalapati natin. Bali lahat yan mga kalapatids ay YB lang. Yung mga panglaro natin ng South at saka North, yan, pinagsama-sama na natin sila. Yan para masanay na rin yung pang North natin saka yung pang South natin. Bali ayun lang yung location natin. Napakalapit lang mga kalapatids ng bahay natin. Yan, bali ayun yung loft natin. Yun, natatanaw natin dito yung loft, pinaka-loft natin mga kalapatids. Ayun yung loft natin, malapit lang. At ito yung mga kalapati natin. Yan, pinapahinga muna natin sila kahit malapit lang para sanay na sila mga kalapatids. Ayan, bali ayan yung aplaya mga kalapatids. Ayan, aplaya na yan. At pagkatapos natin mag-seltos sa kanila mga kalapatids, kukuha na rin tayo ng pinaka dayami, dahil nga marami ditong dayami. Kuha tayo mga kalapatids dahil wala nga tayong available na buhangin. Ito yung dayami yung gagamitin natin na pugaran ng kalapati natin. Yan, ito mga kalapatids. Ayan, napakaganda ng panahon ngayon dito mga kalapatids. At bihira lang yung lumalabas, pero meron pa naman lumalabas mga kalapatids dito lang sa malalapit. Ayan, yan, marami rin lumilipad na kalapate dahil nga umaga ngayon, marami nagsiseltos ngayon. Sana hindi maligaw tong mga YB natin. Ayan mga kalapatids yung mga YB natin. Ayan, sisimulan natin mga kalapatids magpakawala sa kanila para makakauwi na sila sa loft natin. A few moments later. Ayan mga kalapatids, tingnan natin kung lilipad na sila. Yan, bali na una na isang kalapati natin. Ayan na sila mga kalapatids. Ayan, nahuli yung isa. Ayan. Ayun mga kalapatid, naghiwa-hiwalay sila. Ayun, nagkahiwalay sila mga kalapatid. Sana makauwi sila. Ayun na mga kalapatid, tapos na tayo mag self-toss ng kalapati natin. Bali, andito yung 5 mga kalapatids, hindi pa sila umuwi. Ayun, nasa hubungan pa sila. Ayun sila mga kalapatids, yung 5 natin ng kalapate. Ayan. Bali nga sabik na sabik silang lumipad, kaya ganyan. Pero batcher naman sila sa atin. Marami nga nagpapaloplay ngayong umaga mga kalapatids. Ayan. Malapit lang naman yung uuwian nila, kaya makakauwi sila. Ayan, dito na natatapos mga kalapatids yung unang toss nila. Ayan, ayun sila mga kalapatids. Ayun, sana makauwi sila dahil ngayon malapit lang yung loft natin. Ayan mga kalapatids, titingnan natin sila kung lilipad na sila. Yan mga kalapatids, abangan nyo na lang mamaya kung makakauwi sila dun sa loft natin. Yan mga kalapatids. A few moments later. Mga kalapatids, yung tinos natin kagayon ng umaga. Ayan sila. Ayan, bali nagpapahinga na yung iba mga kalapatids. Ayan yung tinos natin na 8 na YB natin. Ayan sila. Ayan si Damulag, naglilimlim na. At yun yung iba mga kalapatids, yung nasa baba pa sila. Ayan, yung iba naman ay nandun na sa pinaka box birds, nagpapahinga na. Ayun nga mga kalapatids, kompleto yung toss natin ngayong umaga. At sana maging tuloy-tuloy at maging okay na mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, yung mga kalapati natin.
A few moments later. Yun nga mga kalapatids, bali nga kompleto yung toss natin kaganinang umaga. At nagpa-low fly nga tayo ngayong hapon uli. Bali, yan, isa na lang yung hindi pumapasok sa kalapati natin mga kalapatids. Kompleto na yung mga YB natin. Yung tinos natin ang malapit lang. Tinesting natin kung makakawi ba sila sa loft natin. Yun nga mga kalapatids, bali batcher na yung mga lahat ng YB natin, yung ilalaro natin ng summer race at yung pang north natin. Yan, bali yan yung isa nating kalapati yung ilalaro natin ng summer. Yan, bali nga kung matuloy sana yung ilalaro natin ng summer mga kalapatids. Yan, bali nga yan na lang yung nag-iisa na nasa labas na papasok na natin yung iba nating kalapate. At yun nga mga kalapatids, hanggang dito na lang yung video natin sa toss natin sa mga kalapati natin kaganyang umaga. At yun nga mga kalapatids, kompleto pa rin yung warriors natin, yung kalapati natin. Yan muli, maraming salamat sa panood mga kalapatids. God bless sa inyo lahat. Ingat.